para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Day 4 at final day sa Asingan ng Twin Stars at ating naikanim na distrito Gilbert, Australia. Punong-puno pa rin ang kasiyahan sa mga nabigyan ng bigas at food packs. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparilet Borbriguera. Kaparilet. Punong-puno ng kasiyahan ang Day 4 at final day sa Asingan ng Twin Stars at ading ng ika-6 na distrito ng Pangasinan na si Gilbert, Australia. Ito ay dahil walang humpay na pamamahagi ng mga ito ng bigas at food pack sa mga residente. Sa kanilang pang-apat na araw sa Asingan, pumunta si Gilbert kasama ang team sa Barangay Pararis, Barangay Bubunan, Barangay Kuldit upang mamigay ng libreng bigas pa sa mga residente. Sa huling party ng food pack distribution sa Asingan, nagtunong naman si Gilbert at ang kanyang team sa Barangay Tuboy, Barangay Kalipaan, Barangay Subul upang mamigay ng libreng bigas at food packs. Nagpapasalamat si Gilbert Estrella kay Mayor Carlos Lopez ng Asingan para sa kanyang walang sawang suporta. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Borbriguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, murang pabahay para sa mga kapuspalad ang Dagupeño, prioridad ni Mayor Belen. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay Kabarbian Bergabinya. Kabarbian. Yes, good morning kapartner. Prioridad ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang magkaroon ng murang pabahay para sa mga kapuspalad ng mga Dagupeño. Ang pagpulong si Mayor kasama ang mga representante ng Department of Human Settlements and Urban Department at Pag-ibig Fund. Kakibat dito ang pambansang pabahay para sa Pilipino or 4PH program na naglalayong may sa katuparan ng ninanais na sariling tirahan ng mga Dagupeño, kabilang ang mga first-time homeowners na empleyado ng LGU, guro at mga miyembro ng Pag-ibig. Mahalaga rin ito sa pakikipagtulungan ng lahat mula sa national ng gobyerno at lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng DHS-UD sa pamamagitan ng 4PH Regional Focal Person Engineer Sherwin Patanao at Provincial Focal Person Ruel Fernandez. Kasama rin si Pag-ibig Region 1 Chief of Division Ferdinand Hakildan, City Legal Officer Attorney Aurora Valle, City Engineer Josephine Corpus, City Assessor's Office Engineer Roland Suni at Attorney Floyland Sormil ng Human Resource Management Office ng Lungsod para sa paghahatid ng abot-kayang housing assistance para sa mga Pilipino. Para sa Joseph Pilipinas, kumahati si Vian Bergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, proyekto ng Binmalay ni Mayor Pete Berera sa solar lights at anti-flood tuloy-tuloy pa rin. Ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kaparilet Borbriguera. Kaparilet. Tuloy-tuloy ang proyekto ni Binmalay Mayor Pete Berera para sa solar lights, anti-baha at iba pa para sa mga residente. Bahagi ito ng bayan muna bago sarili na panatan ni Mayor Pete Berera para sa bayan. Sunshine News Blast. Kumbaga, yung dyan sa Parayaw Papaguyan, yung natapos natin. So, to be continued up to sa Manat na, sa Manat. Doon na po ang mag-end yung solar na yan. At the same time, meron din akong ngayon na inilagay na solar din dito sa Makilay, along this poblasyon, going to dito sa Baywalk natin, no? Niyan po ay tapos na po na nabigyan, gagawin na lang yan, ano? And at the same time, doon din sa may Kalit, Barangay Kalit, doon sa boundary ng mismong Dagupan and Binmalay, which going to around the Gayaman and around the Kalit barangay, para at least magiging maliwanag lahat yan. Tapos may proposal din ako ngayon na for our third quarter and final third and fourth quarter pa, na meron na naman akong propose dyan from Butte up to Matalaba. Kasi nakikita ko talaga may kahalagan lahat nitong mga solar na yan. Dahil alam natin na ang isang bayan na maliwanag ay kung makikita mo lalo sa gabi, siyempre lahat ng mga tao na nakakasakop dyan ay masaya sila.
Saad ni Mayor Pete, mas ligtas ang mga tao sa solar lights dahil maliwanag ang gabi, iwas krimen at disgrasya at mas tipid din ito. Tiniyak naman ni Mayor Pete Merera na walang barangay sa kanyang pinapabayaan, lahat ay kanyang inaasikaso. Ito ay niya dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa ilog na napupunta sa mga bahay. Sunshine News Blast. So yun, hindi naman makatwiran na porque ba tinaas mo ng isang lifting of the roads, ay guarantee na hindi mababaha. Okay, hindi mababaha yung konkreto. How about those properties? How about the buildings, residence of the people along this drainage? Because of the overflow and backflow. Kaya ngayon, saad ni Mayor Pete Merera sa mga ahensya ng gobyerno na dapat pag-aralang mabuti ang gagawing elevation upang di maapektuhan ang ibang residente. Sa ngayon, patuloy din nakikipag-usap si Mayor Pete Merera sa DPWH upang marisolba ang mga problema tungkol sa baha. Para sa Diyos at Pilipinas pong mahal, kapartner Ilet Mor Breguera, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sa iba pang mga balita, National Volleyball Tournament 2024 Season 7, pinangunahan ni Mayor Noel Antones Ladi. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, kapartner, pinangunahan ni Malasiki Mayor Noel Antones Ladi ang National Volleyball Tournament 2024 Season 7. Kasali dito ang 64 teams sa iba't ibang lugar sa Malasiki at sa ibang bayan ng Pangasinan. Sunshine News Blast. Season 7 po ito na ating volleyball tournament. Nantala lang nung ating pandemic dahil wala pong palabas. So, 7 years. Parang 64 teams lahat. Kasi yes, 64, 65 kasi may mga bayan pong mga nakipag-participate. High school. May high school, may mga iba pa na nasa college, may open category. Saad ni Mayor, prioridad niya ang sports dahil ito ay isa sa paraan ng pag-unlad ng isang tao at ng isang atleta sa paaralan. Umaasa naman ni Mayor na maging inspirasyon sa ibang mga kabataan si Carlos Yulo na may dugong taga Malasiki, Pangasinan. Sunshine News Blast. Well, sa kanyang gymnastic prowess at sa kanyang gold medals ay maging inspirasyon ito sa ating athletes ng mga bata ng taga Malasiki. That is why continuous na ating development ng sports, hindi lang volleyball, kundi nagkaroon tayo ng mga maiba't mga sports. Kaya ng basketball din, meron lang volleyball, meron din tayong table tennis, billiards, badminton, bike, karate, iba pa. Mensahe naman ni Mayor sa mga atleta na patuloy na maging matiyaga at mag-ensayo palagi, disiplina, ehersisyo at tamang pagkain upang maabot ang naabot ni Carlos Yulo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, ilang pasok sa paaralan sa lalawigan ng Pangasinan kansilado nitong Lunes ng hapon. Lalawigan ng Pangasinan kinansala ang pasok ngayong araw dahil sa Bagyong Hiner. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay kapartner Vic Tahod. Gorbik. Dahil sa Bagyong Hiner kung saan apektado ang lalawigan ng Pangasinan, kinansila ang ilang bayan at lungsod ang pasok nitong Lunes nitong hapon. Ito ay para sa kaligtasan ng mga batang mag-aaral. Sa Dagupan City, kinansila ang pag-aaral ng kindergarten to senior high school, public and private. Sa Bautista ay lahat ng level, Pinmali, preschool to senior high school, public and private. Bayambang, kindergarten, senior high school, public and private. Santa Barbara, elementary to high school level, public and private. Mangaldan, preschool to high school, public and private. Manawag, preschool to senior high school, public and private. San Fabian, all levels ng private at public schools. Magugunita ang Pangasinan ay isa sa lawigan ng sinailalim sa Signal Number 1 itong Lunes ng hapon. Ang kanselasyon ay sang-ayon sa DepEd Memorandum Number 37 Series of 2022. Sa mga private schools at community learning centers at state, local universities and colleges ay nasa kanilang diskresyon ang pagpapatupad ng DepEd Order.
Ngayong araw, September 17, 2024, naglabas rin ng executive order ang provincial government ng Pangasinan na walang pasok sa lahat ng level, private at public school. Nasa diskresyon naman ng LGU at ng kumpanya ang pasok ng mga empleyado sa pampubliko at pampribadong tanggapan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, diktahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, DOH Ilocos nakikisa sa selebrasyon ng World Leukemia Awareness Month. Ang detalye ng balitang yan mula naman kay Kapatid Sheila Balog. Sheila. Nasa 14 na mga Pinoy na mga bata na diagnose ng cancer araw-araw. Mahigit sa kalahati ng mga blood cancer ay mayroong acute lymphoblastic leukemia o ALL. Saad ng DOH, ang mga ito ay nagagamot kung madiagnose ng mas maaga at magamot kaagad. Nagbibigay ang DOH ng libreng chemotherapy at cover ng PhilHealth ang diagnosis sa tinapang medical needs ng mga bata sa ilalim ng Z-Benefits Package. Saad ni Dr. Maria Cecilia Leongson Cruz, MD, FPPS, FPSHBC, FPSPH, FPSPO, Research Officer of Cancer and Hematology Division, Subspecialty Pediatric Hematology Oncology ng Philippine Children's Medical Center, dapat maging aktibong advocate para sa mga bata na may cancer, mamamagitan ng concerted efforts na mabibigyan ang mga ito ng better cure and bright future. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, partner mo sa Balita at Service. Dagdag pang balita, DSWD-FO1 tuloy-tuloy sa prepositioning ng family food packs dahil sa Bagyong Hiner. Ang detalye sa pagbabalik ni Marvic Taud. Marvic. Tuloy-tuloy ang prepositioning ng family food packs ng DSWD-FO1 kasunod dahil na rin sa Bagyong Hiner kung saan inilagay ang ilang lalawigan sa Signal Number 1 kasama na ang Pangasinan. Ang mga FFPs ay nilagay sa mga strategic warehouses bilang bahagi ng disaster preparedness effort para sa pag-anticipate ng potential impact ng Tropical Depression Hiner at Tropical Storm Pulusan. Kasama sa Signal Number 1 ang Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Nasa kabuang 800 family food packs ang ipinadala sa Santa Barbara, Pangasinan Satellite Warehouse. Ito ay upang matiyak na nasa tamang oras ang pagbibigay ng assistance kung mag-request man ng augmentation ang mga LGU. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, diktahod ka partner mo sa balita at serbisyo. At sa uling detalye ng ating balitang regional, Pangikadaw Virtual Tour Guiding Contest isasagawa September 28 kasabay ng Bolinao Tourism Month Celebration 2024. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapatid Lerna Hernandez. Lerna. Isasagawa sa September 28 ang Pangikadaw isang virtual tour guiding contest bilang bahagi ng selebrasyon ng Bolinao Tourism Month Celebration 2024. Ang guidelines, mechanics at criteria for judging ay ang sumusunod. Bukas ito para sa lahat ng bona fide residents ng Bolinao. Ang lahat ng entry ay dapat para sa publication ng general audience at walang halong defamatory, sexually explicit at obscene images. Ang bawat kalahok ay magpipresenta ng 5 tourist attractions sa Bolinao. Ang mechanics nito ay dapat ang contestant ay maganda ng kanyang sariling description sa destinasyon. Ang contestant ay dapat magsuot ng tamang tour guide attire. Ang mga participants ay dapat mag-provide ng kanilang sariling flag at whistle. Ang presentasyon ay pwedeng gawin sa Ingles o sa Pilipino at hindi hahaba ng 5 minuto at hindi naman bababa ng 3 minuto. Samantala, ang criteria for judging ay mastery of concept 30%, knowledge of destination, communication skills 25%, tone and quality of voice, overall projection, language nuances, personal appearance 20%, at appropriateness of attire, confidence, stage presence 15%. Support with the tourist audience, arouse the interest of the audience, elicit positive response, proper appropriate use of communication 10%, at equipment and other aids. Ang champion ay mananalo ng 5,000 piso. First place, 3,000 piso. Second place ay 2,000 piso at ang consolation prizes ay 500 pesos. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal Lerna Hernandez,
kapartner mo sa balita at service.